guys, ito tayo, magagawa tayo ng Suzuki APV. Ayan. Magawa tayo ng clutch. Clutch na naman. Suzuki APV. Ayan. Magbababa tayo ng transmission. Magpapalit ng clutch. Ayan po, samahan nyo na naman ako. Ayan. Ano muna tayo ng battery. Tatanggalin muna natin. Ayan. Ayan po ang battery niya. Tatanggalin natin ang negative. Guys, ibababa natin ang transmission ng Suzuki APV. Tara, umpisahan na natin. Guys, tanggalin natin, no? Filler. I-drain tayo ng langis. Ito, tanggalin natin. Ayan. Selector. Cable ng clutch.
Ayan po ang bago. Suzuki. Ang luma. Stuck up na. Guys, kakabit na natin ang bagong clutch. Ayan guys, bago na.
Ang dating sira niya ay kumakambyo siya pero hindi naabante. Yun. Kaya pinalitan natin ang clutch. Ngayon titestingin natin kung kumakambyo na o abante na siya. Ayan guys, maraming salamat po sa inyo dyan sa walang sawang panonood sa aking video. Ayan, sa mga hindi pa po nagsasubscribe, mag-subscribe na at pindutin na rin ang notification bell para updated kayo sa susunod na video. Ayan, maraming salamat and thank you for watching.